What's up, yo, Fodzy? Bagay ako galing sa Korea. Tayo GPU na binigay sa akin ng manager ko. So, we're gonna unbox this thing. At kung ano ba itsura niya, i-compare ko yung size niya dun sa lumang graphics card. So, yeah, box na natin. Napakalaki na ito, mga pre. Ano ko kung anong ano to. So, I open this thing, brother. Okay. Yes, bro. Hindi ko binili dahil napakamahal ng GPU. Mahal pa sa gawa nyo to. Dyan nito. Ano, balat na balat. Ano pa bukas? Holy shit. So, nasulat dito is RX 570 4GB Sapphire. Formation, balat na balot. Sabi dito, cut here. Yo! Eh. Oh! Ako na mami! Apakaganda mo! Kaya ko galing sa Korea. Kung Korea ang aking manager, hindi ko kaya bumili ng 4GB, man! Hindi ko kaya bumili ng 4GB na graphics card. Mga nasa 11 to 12,000 ito. Ewan ko anong mga presyo ngayon. Kasi naglabasa na naman sila ng bago dito. Kaya I'm not sure kung ano yung presyo ng ibang graphics card. God damn, boy. Saka pa-face out na yung mga ganitong cards. No? Yung mga bagong lalabas na naman kasi AMD ngayong taon. So, ito siya. Yung graphics card RX 570 overclocks. At binigyan ako ng 3 years warranty. Sticker kasi. Ito siya. Pet nito. Ano bago araw Christmas. Yan yung GP na to. Maganda pa sa mga jowa nyo. Ayun, awat. Woo! Yeah. Yung yung Sapphire Nitro Radeon RX 570. Oh my god, brother. Weird. God damn! Holy shit, brother. Ina mo, laki, pre. Laki. Ang laki na, pre. Oh, ang ganda, pre. Backplate. Ito yung seal number, parang seal number niya na patunay na RX 574GB. So yeah, 4GB siya. Hindi siya peke ng scam. Tignan mo laki. Look at this goddamn comparison, boys. Ang laki niya. Tignan niyo, ito wala akong backplate, pre. Ang backplate to. Kasi ito may backplate. Bigat. Yeah. Ito ay Radeon R250. Ito yung box of this guy. Ito siya, Radeon R7 250. Release of 2013. 2013 ito na-release. Ito somewhere around 2016. May ilaw to. Backplate. Solid niya backplate. Yeah. Meron siyang dalawang display port, HDMI, 1 DVI. Sapphire Nitro Plus. RX 570 4GB version, not 8GB. Meron tong 8GB, huwag kayo pareho lang sila pero iba yung PCB niya, which is ito, yung pinaka-ano niya. Yun ang nag-iiba sa kanila. Ang laki. So, yun lang naman, guys. Hope you guys enjoy. This is the unboxing of the RX 570 and peace out.